Labelabs, welcome to my channel. And for today's vlog, pupunta tayo sa market, no, para bumili ng mga payo nila sa akin, yung effective na gamot para sa trangkaso. And let's see, no, kung effective, kasi sobrang grabe yung epekto mga kalabidos nito sa akin. So let's try. Ano to? Tatlo. So dito aakyat tayo sa second floor kasi dito daw yung may kalamansi tsaka asin. No, nakabili na tayo ng mga kailangan natin. So ito yung based doon sa mga kaibigan natin, no, sa YouTube and sa mga ka-work ko, no, kung ano yung best way para mas mapagaling yung ating trangkaso at ubos sipon. So ito try natin to later on mamaya, no? Yung lemon, yung asin, tsaka luya, tsaka bawang. So later subukan natin kasi grabe, sobrang hirap talaga yung yung nararamdaman ko talaga, as hindi ako makahinga. So let's see kung gaano ka-effective tong mga binigay na home remedies ng aking mga friends. Binili ko is kalamansi, lemon, tapos mayroon ito yung bawang. Ito yung tip ni Master Timbo, no? Sabi daw, durugin to and then pakuluan tapos pausukan. Itong lemon, tsaka asin, tsaka yung may ginger, iinumin namin yung mamaya. May kalamansi, so kapatid ko yung mag-prepare, pero ito try ko lang ngayon. So yun, yung mga home remedies lang, no, na magagamit natin aside sa pag-inom ng gamot. So effective daw to para sa mga trangkaso tsaka ubo. Yun, yung asin, yun. Saka yung luya, parang ihalo dito sa lemon. So let's see mamaya. Una nating ito try mga kalabidabs ay itong bawang. So ito yung tip ni Master Timbo, no? Dudurugin daw to and then ihahalo doon sa tubig na pakukuluan natin later on. Then kasi magtatalukbong tayo, tapos ismell natin yung usok, tapos makakatulong na daw yun para mas kumaan yung ating paghinga at makaka-lessen na din daw siya doon sa lagnat tsaka ubos sipon.
hintay lang natin siyang kumulo mga kalabidabs, tapos yun, start na tayo magpausok. Naamoy ko mga kalabidabs, no? Mabango siya mga kalabidabs. So let's see kung effective na itong tip sa akin ni Master Timbo. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.